lumabas, ayoko maulanan, baka matunaw ako. Charot. Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening. This is Mercy Asbel Vlog. Kung kayo ay bago lang sa channel ko, please hit the button below. Hit the likes and share the vibes. Guys, karating ko lang galing sa trabaho at naabutan ako ng ulan sa daan. And walang payong, hindi ako mapasok sa garahe kasi yung garahe namin puno ng mga basura. Basura talaga. Kasi alam niyo naman, maglilipat na kami ng mga few months later. So, nilabas lahat ng mga gamit nandun nakatambak sa garahe. So, nandito ako sa aming bakuran. Ayoko lumabas, ayoko maulanan, baka matunaw ako. Hindi guys, kasi I'm not sleep, I didn't sleep all night. I'm working all night guys, and I don't want mabasa sa ulan kasi baka magkasakit ako. Ayoko. So, titilang ulan, saka ako bababa. Bala ko dito matulog. Ayoko dala ng hobby ko ng ng payong. Kasi sabi niya, hindi ka matutulog daw. Let's go. Come on. And sabi ko, ayoko. Gusto ko dalhan mo ako ng payong. And yung mga anak ko naman tulog pa. So, ayun, alabas. So guys, thank you so much for your support. Hindi nyo alam kung paano ako makasaya sa inyong suporta. Na kahit na yung video ko ay walang kabuluhan. So guys, thank you so much and stay safe everyone. At sana hindi kayo magsawa magsuporta sa akin. A few moments later. So, sleeping on the car challenge! Sarap matulog dito guys. Lalo na ngayon, ulan. Maririnig mo yung patak ng ulan. Ang sarap matulog. Tara na guys, tulog na tayo. Good night! Good night! Good night! A few moments later. A few moments later. Ayun, tumila ang ulan guys at ginising ako ng asawa ko. Ang sarap ng tulog ko guys. So, mag-almusal tayo. Oatmeal, banana at milk. A few moments later. So guys, since na nakaidlip na ako, so medyo may energy tayong magluto. I-preserve ko to sa freezer kasi paborito to ng asawa ko. Anytime may lulutuin ako kung gusto niya na egg roll or lumpiang Shanghai. So, tingnan nyo na lang yung mga ingredients na nilalagay ko. Yung ground beef, tapos dalawang itlog, ayan, parsley, dried parsley guys, at saka basil, hinalo ko. Tapos eto, garlic powder, tapos ilagay natin yung chopped na onion and shredded carrots. Then we will mix it together. Timplahan natin ng patis. Hindi ako naglalagay ng mga cubes dyan or whatever. Patis lang at saka asin yung ginagamit ko. Yun, mix it together, mix it well.
Tsaka nilagyan ko ng black pepper. So guys, if it's already mixed, i-wrap natin siya. So ito na. Hindi ko na pinakita yung pag-wrap. Ngayon, magpiprito tayo ng 3 pieces. Try natin kung masarap or crispy siya. So, medyo brown na siya guys. Ipa-brown pa natin konti. Nagutom na ako guys. Actually, hapon na. So, kanina, almusal ko nakita nyo, ano lang, yung saging at saka oatmeal. So, ito na guys, yung ating finished product. Try natin. So crunchy. Thank you for watching. God bless everyone.